Hello po, ako po si Lester at welcome po sa aking YouTube channel Panlasang Ilocano. At ngayon po ay gagawa naman po tayo ng sinigang na bangus sa bayabas. At ito po ang ating mga ingredients: sibuyas, bayabas, kamatis, labanos, okra, siling haba, kangkong, sitaw, at syempre ang ating bangus. Gagamit din tayo ng paminta at asin at patis. Una po, ilagay na po natin ang ating bayabas. Hinog po ito. Ilagay natin po ang ating kamatis at ang sibuyas. Maglalagay din po ng asin at paminta. At yan po ay tatakpan po natin at papakuluan po natin hanggang lumambot ang ating bayabas. Ayan. Matigas pa. Ayan, okay na po. At ating durug-durugin ang ating bayabas at kamatis. At sa gayon lumabas po ang kanyang lasa at asim. Patuloy po lang po natin na durug-durugin. Yan, okay na po. At pwede na po nating ilagay ang ating bangus. Ang bango. Ayan. Pag nilagay po natin lahat, pwede na po nating takpan at pakuluin po natin ng ilang minuto pa. Ayan. Haluin natin konti. Huwag yung masyadong halok, baka madurog po ang ating bangus. Ayan. Maglalagay din po ako ng patis. Ayan. Ang bango. Ayan. Ilagay na po natin ang ating labanos. Serve po natin ang ating sitaw. Ayan. At ang okra. At ang siling haba. Takpan po natin at pakuluan po natin ng ilang minuto pa. Yan. Luto na po ang ating gulay. Sunod na po natin ilagay ang ating kangkong. Yan. Pag nilagay po natin ang ating kangkong, takpan po natin at pwede na po nating patayin ang apoy para yung init niya ang magluluto na sa kangkong. Yan, okay na po. At pwede na po nating i-serve. Yan, napakabango. At kung bago po kayo sa aking YouTube channel, palike na lang po, share, subscribe at pakipindot na rin po ang ating notification bell at sa gayon updated po kayo sa aking i-upload ng mga video. Salamat po at pwede na po tayong kumain. Shoutout nga pala kay Anthony Banyaco, taga Laguna. Kaibigan, how are you?